Reply na? Sugar. Vinegar. Tapos ate. Ang talaga may muscles guys. Nanginginig yung kamay. Nagkutsara-kutsara pa ihuwad. Hindi ito na. Paper. It. That's it for today's video. JJ, tika mo. JJ. Salt. Little bit salt. Hi guys, kain tayo ng pipino guys. Eh, parang ka doon. Pakita mo yung mukha mo. Ay. Sarap guys. Uy. Ikaw ang katong mga magdadalak bukag. Ang magdadalak bukag. Yung kamay. Yung kamay. Magdadalak bukag ba? Cheers. Ikaw. Nalas. Nalas. Kaya magdadalak bukag ba? Oo nga. Kaya nalaw. Tara. Uy! Sarap. Mana? Ano ka? Ano ba? Please nga lang kung ilang eh.